So natay mga abot itong LED light ron para sa signal light, brake light o sa yang hazard. Taod ni ron. Tuloy na ilis na ako dahil para sa hayag di kaigid. Kanina lang kung anong wala na ko nailisan. Signal light. Yung reverse light po nailisan na ako. So kayo, ngit-ngit kayo, hayag dyan. So, apa tayo nabilin diri? Ano siya? Para signal light. Taod talon, quick video lang. Kay wala man kayo nag-upload na sa YouTube. Kani inilisan na ko na yung reverse. Ano siya gipuli na ko diha. Kani siya ang brake light. Tara ilisan na to. Ito sa tubangan po. Okay. Shout out ng Peryong. Shout out Anton Galicano, mga nisayga order sa mga suga. Sigahi kayo. Gapon na pa ano? Sa libro. Wala masanog. Oh, ang liwanag. Ano siya resulta? Ibalik pa. Oh, so kayo na iba. Ha, kita. Okay, testing. Okay. Oh, kusugay ba? Nanta, dali ba? Dili yung ordinary ba? Ano gani? Adi, ano buwan day? Atras na. Ah, kusugay mo kayo. Ano ba? Kusug kayo. Tubangan na nila. Lisa ng tubangan. Sugas ka tanan. Sa araw di makita na. Hazard na hazard. Hazard. So, ang install to sa itong kabansa o ito Bansa 2009 year model. Yung mga LED lights niya, parking light, hazard, signal, and kaning auto lead light, super bright and high quality. Garantisado yun. Salamat Anton Galicano. Okay. One is sa front.
Ano kalimat sa inyong Christmas? Sige, alcohol. Kasi sa naman ako na, wala na ito paningan. Kami ito sa video. Kaya mga katastaff, pwede na kamutawag sa itong mga linya sa atong smart line sa mga 1-2-0-2-88-654. Yun na, sigaga na. O sa 2PM sa 926-775-7942. Oh, nasi ka na. Slice na na sa nimo. Bebe. Wow. So, ito pang isa pa. Signal light yan. Okay. Hazard yan. Hazard daw, hazard. Oh. Okay na. Use. A few moments later. Okay, testing tayo kung gaano kalakas yung LED lights na kinabit natin dito sa Avanza. Yun. Yun po. Ang lakas. Na? Yan. Lakas talaga ng mga LED lights. So, like and subscribe.